Pinatatag naman po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang operasyon po ng Emergency Operations Center or EOC sa pamamagitan po ng pagbili ng bagong generator set na may automatic transfer switch bilang bahagi ng pagpapaigting ng public service continuity lalo na sa panahon ng sakuna at emergency. Ayon sa pamahalaang lokal, magsisilbing backup power source ang generator set upang matiyak ang tuloy-tuloy na komunikasyon, monitoring at koordinasyon ng EOC na pangangasiwaan ng Municipal Disaster Reduction and Risk Reduction and Management Office or MDRRMO kahit pa magkaroon ng tinatawag na power interruption. Kaugnay nito, nagsagawa rin po ng paggawa ng powerhouse ang MDRRM responders katuwang ang Municipal Engineering Office gamit ang mga surplus at savings ng materyales bilang paghanda sa mas maayos na paglalagyan at instalasyon ng nasabing kagamitan. Patuloy namang pinagtitibay ng lokal na pamahalaan kasamang MDRRMO ang kahandaan at kakayahan ng bayan sa pagtugon ng iba't ibang uri ng sakuna bilang bahagi ng kanilang pangako sa pagbibigay ng maasahan at tuloy-tuloy na serbisyo publiko para sa mga bayambagenyo. IFM News. IFM News. IFM News.